Nagbigay ng reaksyon si Senator Paulo Benigno Bam Aquino IV sa katatapos lang na State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Bagamat pinuri ng senador ang ilang agenda ng administrasyon, naglahad naman ito ng hamon para sa reforma sa ekonomiya, edukasyon at laban sa korupsyon. Kinumpirma din ni Aquino ang kanyang pisikal na pagliban sa nakaraang SONA ni Marcos Jr. Isa si Aquino sa 13 senador na hindi personal na dumalo sa joint session kasama sina Senators Vicente Tito Soto at Panfilo Ping Lacson. Paliwanag ng senador, bilang isang senator judge sa kasalukuyang impeachment trial, kailangan niyang panatilihin ang neutrality o pagiging patas. Iniiwasan anya niya ang mga informal na pakikipag-usap sa mga prosecutor at complainant na nasa SONA para hindi makompromiso ang kanyang kredibilidad. Nasa isip ko kasi na judge ako ngayon ng impeachment. Karamihan ng mga congressman are the complainants. And of course, when you go to the SONA, syempre parang that is the big show of the president of the administration. At naisip ko na bilang isang judge, parang mas maganda na wala ako sa isang sitwasyon na pwede ka maimpluwensyahan. Sa panahon ngayon that we have to keep our objectivity, mas maganda siguro kung umiwas na muna tayo sa mga ganyang events. You're a judge and you should be objective, you should be unbiased. Sa pagsusuri naman ni Aquino sa SONA, may 3 mahalagang punto ang senador ngunit hinamon niya ang lehislatura na mas palawakin pa ito. Una, pinuri niya ang mabilis na deklarasyon ng Pangulo na kakasuhan si dating House Speaker Martin Romualdez dahil sa mga anomalya sa flood control. Ayon kay Aquino, mahirap ito sa politika dahil pinsan ng Pangulo si Romualdez. Kaya kahanga-hanga umano ang linyang hindi ako presidente ng pamilya ko, presidente ako ng Pilipinas. Malugod din na tinanggap ng mambabatas ang pagtataas ng annual income tax exemption mula sa 250,000 pesos tungo sa 350,000 pesos. Pero diin ni Aquino, kulang pa ito sa harap ng mataas na bilihin. Binigyang diin din na naghain siya ng kahalintulad na panukala noong July 9, 2025 na nagsusulong ng 480,000 annual exemption sa mga may sahod na 40,000 kada buwan. Isang family of 5 needs close to 40,000 pesos per month income para umabot sa living wage. I honestly think this is low, pero definitely magandang balita to. Mapapasa natin to, pero pagdedebatihan dito kung 350 ba, 400 ba, or 480. Sa SONA, nanawagan si Pangulong Marcos na amyendahan ang EPIRA Law para ipagbawal sa mga utility company ang pagpasa ng systems loss na nasa 5% hanggang 6% sa bill ng mga consumer. Suportado ito ng senador, ngunit gate niya, mas mararamdaman ng taong bayan kung tuluyang tatanggalin ang 12% value-added tax o VAT sa kuryente. So kung tatanggalin mo yung systems loss at tatanggalin mo si VAT, that's 17% na pwedeng mabawas sa electricity bill mo. Mas klaro, mas malaki, mas ramdam. Gayunpaman, pinakakritikal ang naging pagbusisi ni Aquino sa mga mahalagang reforma na hindi nabanggit o tila binaliwala sa SONA. Dismayado ang senador sa napakabagal na pagpapatayo ng mga pasilidad sa paaralan. Kung dati ay 40,000 classrooms ang target, ngayong taon ay walang malinaw na layunin at umasa na lang sa 16,000 units mula sa pribadong sektor. Ibinunyag ni Aquino base sa mga pagdinig sa Senado na inabot ng 7 buwan ang Department of Education sa pag-validate ng 45,000 school sites nang sabay-sabay bago ilipat ang pondo sa mga LGU at DPWH. Kaya naman sa 67 billion pesos na alokasyon para sa 2026, ang probinsya pa lang ng Biliran ang nakatanggap ng pondo. Nababagot na talaga yung mga tao. Yung mga mayors are still waiting. But more important than the mayors, yung mga bata. Yung mga bata, nag-aaral pa rin sa ilalim ng yero, sa mga pasilyo, siksikan pa rin sa covered court. Almost all of these classrooms will be finished third quarter of 2027 pa. Ipinahayag din ni Aquino ang matinding pagkabahala dahil walang nabanggit na konkretong solusyon laban sa korupsyon, partikular ang Kadena Bill. Ang panukalang ito ay gumagamit ng blockchain technology para matiyak na hindi maaring manipulahin ang pambansang budget at magkaroon ng absolute transparency. Bagamat pasado na ito sa Senado sa tulong ng 200 tech groups at NGOs, natutulog umano ang bersyon nito sa Kamara. Hindi binanggit si Kadena. I was really hoping the president will say, let's push for Kadena. Huwag tayo makontento sa pagpapakulong ng ilang senador, ilang congressman. Let's make sure na hindi na ito mauulit-ulit. And let's pass the Kadena Law.
Sa kabila ng mabigat na trabaho sa impeachment trial at sa paggawa ng batas, nangako si Aquino na mahigpit niyang babantayan ang paggamit ng pondo ng bayan, aalisin ang mga bara sa burokrasya at isusulong ang mga batas na agarang tulong sa ekonomiya na nararapat sa mga Pilipino. Nais nating talakayin in this year, no? Mga efforts to push for affordability, mapababa yung presyo ng bilihin, yung take-home pay, mas mataas yung take-home pay, tulong sa mga negosyante, apart from the education push. So, it's gonna be a busy year in terms of reforms at gagawin mo yon habang nag-i-impeachment ka. Justin Dizon, CLTV 36 News.